Meron akong dalawang maliit na solar panel dito. Ito ay 9 volt, 3.5 watts. Ito ay GD light. Portable lang siya. Tapos, itong isa ay CDR King, baligtad. 9 volt din. 3 watts. Ito may terminal dito sa likuran. Wala siyang diode. Dito meron tayong LED floodlight na 50 watts. Nakasaksak na yan. Medyo maliwanag siya. So, samplein natin. Subukan natin maglagay ng bypass diode. Ito ay 1N4001 na diode lang. 1 ampere na diode. Gumawa ko ng dalawang connector kasi naka barrel jack yung connector natin ng solar. Ito yung CDR King. Ito yung GD light. Pares naman 9 volt mo. Maluwag ah. Yan, pinesto ko lang ng ganyan. Hindi na natin gagalawin yan. Tapos gamit tayong tester o multimeter. So unahin natin tong CDR King, yung naka-flat cord. Positive at negative. Sindihan natin ang ilaw. Meron siyang 3.9 volt na nababas. Oh. Sindihan natin ang ilaw. 4 volt. 8.37 volt. So pwede na para sa artificial light natin. Tapos off ko muna ilaw. Itong GD light. Wala. Medyo maliwanag na yung ilaw ko dito. Marami akong ilaw sa taas pero 0 volt siya. O natin ilaw. Wala. Ayun. Nagloloko lang dito sa aking connector. 0 volt. Matagal itong nakatupi. Oh. Ayun oh. 8 volt. Nagloloko. Yung connector niya na to. Parang mic. Kailangan babaliin. 0 volt. Anyway. Nagloloko siya. Connector ko. Pero maganda yan. Okay. Maganda. Maganda yan para sa sample natin. So, nagloloko ang ating connector. Pag ginagalaw ko, nagkakaroon ng 8.7 volt. Ngayon, subukan natin ilipat to sa current. Ampere. Ayun natin sa 10 ampere. Short circuit current tayo. So, gagalawin ko lang 10 milliamps, 11 milliamps. Oh, wala. Gagalaw ko yun. Okay. Lipat tayo sa CDR King. Negative. Positive. 13 milliamps. 10 milliamps sa 13 milliamps sa setup natin na ilaw. Ngayon, ang gagawin natin, balik natin ito sa nag-warning pala yung ating application, hindi ko napansin. 8.3 volt yung ating CDR King. 8.3 sa 13 milliamps. 0.1 watt lang ang napoproduce natin. Pero pwede na siguro to pang sample lang. Ngayon, gagawin ko, isi-series ko sila. Kailangan makakuha tayo ng 8 volt plus 8 volt, 16 volt o 17 volt. Okay. Inanekta ko lang yung negative at positive ng isa. Tapos tayo ay naka-series na. Walang voltahe. Kasi ito, 17.03 volt. Okay. 16 volt. Nagloloko to. Pero maganda. Ito nga yung magandang setup. So, pwede natin subukan. Halimbawa, totally nag-dead yung isang solar panel natin, naka-series tayo. Wala siyang produce. Pero kung may bypass diode yan, dapat ganito gagawin yan. So, ito yung may guhit. Hindi kita sa video, pero nasa kanan yung may guhit. Lalagay ko to ng pagganito. Dito yung negative. Tsaka dito yung positive. So, naka-bypass siya dito sa GD light. Makita natin na kay 8 volt siya, 7.9 volt. Yun yung nakikita ng isang panel na yun. Pag gumagana, tingnan nyo, nandyan yung ating bypass diode. Ayan. Nagloloko, nawala siya. Tumatawid yung voltahe sa, o yung ating kuryente sa bypass diode. Pero pag ginalaw ko to, 16 volt pa rin siya. Hindi siya dumadaan sa bypass diode. So, dumadaan siya sa isang panel, pabalik sa ating tester. So, buo yung nakukuha natin. Pasaway eh. Pinutol ko lang. Rekta tayo dito. Tingnan nyo. Walang nakakonekta. Bypass diode lang.
Ayan. Dapat nandito yung panel. Nakakatawid pa rin yung voltahe ng ating panel na natitira. O sa kaso natin, itong CDR King. Takpan natin. 1.3 volt. Tanggalin natin to. Tanggalin natin itong connector na to. Tanggal ko lang yung connector. Tsaka tanggal ko yung ating layang bypass diode. Okay. Pag tinakpan natin yung, ngayon meron tayong 16.8 volt. Ngayon, ilipat natin to sa current. Lagay ko siya dyan. 11 amps pa rin. O 11 milliamps. Pero pag tinakpan natin yung isa, takpan natin si CDR King, 0 ampere. 0 ampere siya ngayon. Pero, kapag nilipat natin yan sa voltage, 9.9 volt siya. Pero 0 amps. Okay. Ngayon, si CDR King ang may takip. Doon natin ilagay yung bypass diode. Meron pa rin voltahe. Natakpan lang. Nakakalusot pa rin yung voltahe. Nakakatawid pa rin sa kanya. Okay, hindi na nagbago. Lipat ulit natin sa amperahe. At lagay natin to dito. Meron tayong 11 milliamps. Kapag naka-bypass diode tayo, ibig sabihin, ito lang ang nagtatrabaho. Pero pag tanggal ko tong cover nito, hindi nagbago. Kasi hindi naman dadagdag ang amperahe. Nasa around, kanina, nung tinas natin sila individual, 10 milliamps to. Ito 13. So 11 milliamps. Dubagdag lang yung voltahe, naging, imbis na 9 volt tayo, o sa kaso ng ilaw natin ngayon, 8.5 volt. Nasa around 8.5. So naging mga 17 volt siya. O kulang-kulang 17 volt. So ang mangyayari, yung voltahe dadagdag, yung amperahe hindi magbabago. Pero, nakakatawid siya. 0. 10 pa rin. Okay, ganito. Kumuha pa ako ng isang tester. So, pares sila sa voltahe ngayon. Ililipat ko to sa amperahe. So, meron tayong 16.5 volt. 11 milliamps. So, normal lang na magbo-voltage drop yan dahil naka-short circuit tayo. Pero, ang power niyan, nasa around 0.1 watt. 0.18 watt, mga ganun. So, yan yung naka-bypass diode. Okay, takpan ulit natin. Pag takpan natin to, babalik sa 11 milliamps. Pag tingnan natin to, ang voltahe natin, 10 volt. Nasa 0.11 watts lang tayo sa 10 volt, 11 milliamps. Okay? So, bumaba yung wattage. Pero, meron tayong bypass diode. Pag wala tayong bypass diode, tanggal ko lang, 0 amps. Pero nag-short circuit pa rin siya, 10 volt. So, wala siyang amperahe. So, wala tayong power. Kung walang bypass diode, meron na tayong naka-shade lang yung isang panel natin. Pero pag tanggal natin yan, magkakaroon ng 11 milliamps voltage drop. So, yan yung purpose ng ating bypass diode. Yung mga bypass diode na yan, yan yung naka-built-in sa ating solar panel. Ganito, meron ako isang solar panel sa taas. Kuha tayo ng isang sample dito, yung isang 100 watt na solar panel. So, itong 100 watt solar panel na to, ang isang cell niyan ay 100 watt, 0.5 volt. Meron tayong siyam na cell, nakalera, 18, 27. So, bali 36 cell siya na 0.5 volt. Pag siniris yan, meron tayong yung 36 cell, 18 volt. Drawing ulit natin. Ganito. So, yung solar cell, ang isang cell niyan, yung ibabaw niyan, negative, yung ilalim, positive. So, meron na yung tabing wire dito, itong dalawang to. Nakakonekta to sa ibabaw, pupunta sa ilalim nito, ganun yan, hanggang makarating sa dulo. Halimbawa, nandito yung ating main negative. So, pumasok sa unang cell. Nakasiris yan, gamit yung mga tabing wire niya. Pagdating dito sa ilalim, pupunta siya sa kabilang set ng cell. Tapos aakyat yan, ganun din dito. Pupunta sa baba,
at aakyat ulit papunta sa main positive. Diyan tayo makakabuo ng 100 watt na 18 volt. Yung dalawang bypass diode sa terminal ng ating solar panel, dito yan nakalagay. Yan yung tatlong terminal na nakalabas sa ating solar panel. Kaya kapag nagkaroon tayo ng shading, halimbawa may natulog na pusa, so hindi naman matutulog yung pusa at tanghalin tapat niya, pero yung pusa ay natutulog talaga sa solar panel ko. Nakikita ko yung mga balaybo nila pag nililinis ko to. Pero sa gabi yun malamang. Maring malamig yung solar panel sa gabi. Gawin natin silang sample, nagkaroon ng shading dyan. So patay itong string na to o yung set ng dalawang solar cell na to. Ang mangyayari, gagana tong bypass diode tapos lilipat siya dun papunta sa kabila. Siyempre ganun din sa kabila. Yan ay gagana, magkakaroon pa rin tayo ng 9 volt na merong amperahe. Pero yung 9 volt na merong amperahe, kung naka 12 volt setup tayo, hindi pa rin yung makakapag-charge siyempre. Maging effective lang yan kung naka-series tayo. So kung meron tayong shading dito o merong pusang natutulog, so gagana pa rin yung string natin. Makakapag-charge tayo ng mas mababang voltahe. Halimbawa, lagyan pa natin tong isa pang shading bato. Halimbawa lang naman. So dalawang set na ang nasira natin o hindi gumagana ng panel. So ang magiging electron flow mula sa negative, pupunta dito, tapos aakyat dito, gagana yung blocking diode. Tapos bababa dito, pupunta dito, gagana ulit yung blocking diode, papunta sa kabilang solar panel. Tapos yung normal na senaryo na. Yan yung magiging electron flow niya. So imbis na 54 volt tong tatlong 18 volt na solar panel natin, magiging 36 volt pa rin siya. So yan yung trabaho ng bypass diode natin. Kahit wala yung bypass diode, 36 volt pa rin yan. Pero sa practical example natin kanina, walang amperahe yan. So pag wala tayong amperahe, meron tayong voltahe, wala tayong wattage o wala tayong power, okay? Ang electron kasi ang gagawin yan, dun siya pupunta sa pinaka maiksing path o least resistance. So pag nagkaroon kasi tayo ng shading, magkakaroon ng resistance tong mga cell na to. Kaya ang gagawin ng electron na dumadaloy, imbis na dyan dumaan, mas pipiliin nila daanan tong bypass diode, kaya gumagana yan. Yan yung tinatawag na path of least resistance. So ito yung ating video para sa ating bypass diode. Sa ibang video, pag-uusapan naman natin yung blocking diode. Maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Bye!